So, aalis ako. Pupunta ako ng UPS tsaka USPS. Ihuhulog ko yan sa sole, tapos may papadala para sa tax. So, kagabi napansin ko may orange. Ano daw yan? Tire pressure monitoring something. Punta din ako sa sa Wawa, Magpapahangin. Yan, may mga kotse pa naman. Wala lang masyadong tao naglalakad, pero ganito naman, ay hindi naman ganito kamingaw, katahimik dito. Yan, Wendy's. Tapos mga shops yan papunta doon. Mga shopping, mga clothing, and may Foot Locker, may McDonald's. Yung mga tao na natakip yung bibig tsaka ilong. Ayan, maghuhulog ako ng quarter para sa parking. 45 minutes. Hindi naman ako abot ng 45 minutes. Ayan yung post office. Daming tao. Daming kotse. Papunta na ako ngayon sa UPS. Grabe, ang daming tao dun sa inabot yata ako ng mga 15 minutes dun sa USPS. Daming tao naghuhulog ng mga kung anik-anik. So, papunta na ako UPS. Medyo malayo siya, mga siguro mga 15 minutes na drive. Bahay dito banda, mga single house, mahal na lang. Dollars. Ano binibentang bahay? Kano kaya yun? Mga 300,000 siguro. Medyo malapit na ako sa UPS. Hello. Dating ko sa may McDonald's. Yun na yun. Ayan. Liliko tayo dito sa left. Bukas naman yung pharmacy, tapos yung mga shipping company bukas, tapos yung mga restaurant take out lang, bawal ang dine in. Yung mga nag-aayos ng kotse bukas din. Ayan, saan na ba yun? UPS, ayan tayo. UPS. So ayan, na-drop ko na yung pinapasolo ni Pay. May resibo, make sure may resibo para walang problema. Tapos saan ba ako? Magpapahangin ng
Diyan ako galing sa shopping center na yan. Station. Diyan ako magpapahangin ng kotse, ng gulong. Ano ko, kakaano lang nito eh. Service lang nito last week or 2 weeks ago pala. Tapos ngayon wala nang hangin. At walang out of order. Out of order yung hangin. Paano yan? Ano ba yan? Ayan ko dito. Dadalhin ko sa shop, sa Toyota. Ayan. Uwi na lang ako guys. Kasi walang hangin. Sira. Ito kaya. Kaya lang wala akong dalang pera. Doon sana libre lang. Mamaya pag nadaan ako dyan. Hindi ko naman napansin na kulang yung hangin ng pagdadrive. Ano lang, ito lang parang alert dito sa dashboard na babother ako. Sige, mahiya na lang ulit. Babush. So naka-on yung TPMS light doon sa diba? Sa loob. Patingnan ko sa inyo kung to. Deflated nga siya. Medyo konti. Pag malamig kasi nagdi-deflate yung nagte-tendency na pag malamig ba nag-expand yung Pag malamig o mainit. Basahin ko nga ulit yun. Pero sabi nila pag malamig daw, parang yung harap. Lamig daw, may tendency na lalabas yung hangin. Oh, ba't ko i-check? Mamaya na lang paghatid ko kay Grace, dadaan ako dun sa may bayad na hangin. $1 lang naman, 3 minutes. Kanin ko yung resibo ng phone ko. Nag-text pala si mama, bibili daw ako ng creamer, wala akong dalang pera. Dala kong pera yung kasya lang sa pangbili ng pangbayad sa pangbayad dun sa minail ko na 70 cents. Yun lang, saka yung sa parking 25 cents. Dito na ako sa bahay. Nahantok ako Hi guys, maghahatid ako ngayon kay Grace. Tapos ako may training. So 2:47 na. Mga 15 minutes drive papunta sa work ni Grace. Malapit lang, walang traffic. Yan, nahatid ko na si Grace sa work niya. Ayan, out of focus. Nahatid ko na si Grace sa work niya. Papunta naman ako ng work ngayon. Ayan, out of focus yung camera. Magpapasok ako sa highway. Usually ma-traffic dito pag ganitong late na ako, 3:04 na.
Dapat alas 3 nandun na ako sa training. Ayos lang. Siguro mga kung walang traffic, mga 7 minutes drive yata or less sa highway yung exit, yung entrance to exit. Pero pag ganitong malakas yung ulan, siguro abutin ng more than 7 minutes. Sa ulan. Ay guys, dito na ako sa work. Bawal kami maglabas-labas, so update na lang ako ulit mamaya pag out ko. Bye bye.